Hi guys! What's up? Welcome back to my channel. So ngayon ay magkakabit tayo ng garnish dito sa ating Honda Brio. Yan, Honda Brio 2020. So kakabitan natin siya ng garnish para mas maging mapogi. Let's do this! Let's go! So guys, ito yung ating ikakabit. So this is our garnish set. So ito yung ating rain visor. Yan ang ating bowl cover. Mugen bowl cover. It's a Mugen. Yan, so Mugen siya. Ayaw, yan. So Mugen yung tak niya. So, ito yung ating ball cover. Then, ang ating door handle cover. Gas tank cover. Ito ang ating headlight. Then, ang ating taillight. Taillight cover. So, ito yung ating kakabit sa ating Honda Brio 2020. Okay guys, so first linisin natin siya para siguraduhin walang alikabok at dumi sa ating pagdidikitan. You'll be alright. Okay guys, so ito naman ikakabit natin ang ating bowl cover. So dito natin siya ipapasok para iwas gas-gas din doon. So anytime na siyempre pag binuksan natin ito pag ganyan, tulad nito meron tayong sing-sing. Lagi dito nagagasgas siya sa loob. So pag meron na yan sa loob, pag dito ganyan. Yan. So pag meron na siya, at least pag ginanyo mo, anytime na tumama siya, hindi na siya gasgasin dahil meron siyang cover.
So, ito naman kakabit natin dito sa loob. You'll be alright, Okay guys, so naikabit na natin yung screen visor tsaka itong ating valve cover. So next, ito naman ang ating door handle cover. Okay guys, so dito naman tayo. Gas tank naman cover tayo, gas tank cover. So may groove naman to, so hindi naman kayo magkakamali. So ano lang, kailangan lang yung brio, pantay. Yung diretso siya. alright. Okay guys, so dito naman tayo sa ating tail light cover. Okay guys, so tapos na tayo sa ating tail light. Then susunod natin itong ating headlight. Pero may problema tayo. So guys, unfortunately meron tayong sticker dito. Ito, sticker ng ating auto sweep. So hindi natin makakabit ito ating headlight kasi makocover na siya. Kitang-kita nyo naman, cover na cover yung ating auto sweep ID, auto sweep sticker. So that's unfortunate. Very unfortunate. Hindi natin ito makakabit muna. So papakita ko na lang sa inyo kung paano. So ayun, dali lang naman. Sakto-sakto naman yan. Yan. Hindi lang. Tatanggalin nyo lang yung takip nung ating 3M adhesive. Then salpak niya. Yan. Sakto naman siya. So ang gagawin ko lang muna dito siguro ubusin muna namin yung laman, tapos kukuha kami ng bago, or kung pwede i-transfer sa bago, try namin. Pero pag hindi, ubusin ko muna to bago ko ikabit to, para hindi na dito mailagay yung ating sticker. So baba na lang siguro. So wala ganun talaga, medyo malas lang. So ayan guys, naikabit na natin ang ating garnish. So ito ating sun visor, rain visor, ating handle, door handle, and then yung ating bowl cover. So pare-parehas yan. Ating gas tank, then ang ating tail light cover. So kabit na yan. Ayan guys, so yung ating, ito lang talaga ang missing ngayon, ang ating headlight. So siguro gagawa na lang natin na paraan
sa mga susunod na araw. Kung hindi pwede yung sa ating sticker. So, that's it guys. Thank you. Sana ay nakatulong ako sa inyo sa pagpapaganda ng ating sasakyan. And please don't forget to like and subscribe to my channel. And hopefully see you on my next vlog. Thank you guys. Bye bye.